Salamat po sa pagbisita sa kusina ni Junior. Ngayon po, ipagluluto ko naman kayo ng nilagang manok. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako rito nga 1 kilong manok, which is cut into serving pieces, cabbage, pechay, potato. Gagamit din tayo ng pamintang buo, sibuyas, luya, patis, asin, at siling haba. Ngayon po sa akin pong kusina, nagpapakulo na po ako ng tubig. Kumukulo na po yung ating tubig. Ang una po natin gagawin, lulutuin natin yung pamintang buo, luya, at sibuyas. Maghihintay lang po tayo ng mga 5 minuto bago po tayo maglagay ng manok. Sa version ko pong ito, wala po tayong plantain or saging. Gawa po ng COVID ngayon, napakahirap po ng shipment dito sa bansang kinaroroonan ko. Kaya sa nilagang ito, wala po akong gagamitin na saging saba. Ngayon naman po, ilalagay na po natin yung ating manok. Depende po sa sizes ng cup ng manok na inyong gagawin. Pero sa akin po, serving pieces lang ang ginawa ko. Lulutuin lang natin yung manok ng mga 5 minutes. Once na kumulo na po siya, ilalagay na po natin yung ating patatas. Ngayon naman po, ilalagay na po natin yung ating patatas. Fish sauce or patis at asin. Hihintayin lang po natin lumambot o maluto yung ating patatas at ang manok. Tapos po maglalagay na po tayo ng cabbage o repolyo or pechay. Tignan na po natin yung ating niluluto na nilagang manok. Ngayon po, checkin natin yung patatas natin kung luto na. So yun, medyo nabasag na siya or nadurog na, malambot na siya. Ibig sabihin, luto na po. Maglalagay na po tayo ng sili at ang repolyo. Lulutuin lang po natin yung repolyo bago natin ilagay yung ating pechay. Gawa ng mas matigas po at mahirap lutuin yung ating cabbage kesa sa pechay. Ayan po, luto na po yung ating repolyo. Ang panghuli, ilalagay na po natin yung ating bok choy or pechay. Lulutuin ko lang po siya ng mga 2 minuto. Mas maganda po kapag half cook lang yung inyong gulay na pechay. Tapos po, pwede na po siyang i-serve.